Kasi mga kabisyo, hindi lahat ng relasyon ay kulang. Minsan, hindi mo lang kayang pahalagahan ang buo dahil nakatingin ka sa panandaliang saya. Magandang tanungin mo rin yung sarili mo mga kabisyo no, na kulang ba talaga yung partner mo, kulang ba talaga si Ron, o ikaw lang ang hindi marunong makontento at magmahal ng buo. You are so unfair, Jella, no? Kasi ibinibigay sa iyo ng buong buo ni Ron, ng tapat, yung pagmamahal, puso, yung buong puso niya, buong pagkatao niya. Tinatrato ka niya nga bilang prinsesa, pero ikaw anong ginagawa mo kapag nakatalikod siya, nagloloko ka. Kala mo matalino, kala mo talent yung pag-handle nung dalawa, 'di ba? Pero panluloko na may schedule ang tawag diyan. Kabisyo, kung hindi ka na masaya at nakukulangan ka na, bitawan mo na. Huwag mo nang patagalin pa. Kasi mahirap kapag dumating yung karma. Ang panluloko parang sugat na pilit mong tinatakpan. Sa una tahimik, pero sa huli, ang katotohanan ang kusang sumisigaw.